Robinson Department Store. Nakaagid ang bugoy. Ganahan din siya musuroy ko. Bila ay sa hospital din kuwat. Nakunsumanan kay Mangloo dayon. Sorry lang kay way money. Tanaw, ganahan na siya magsuroy-suroy. Uy, ito na ba? Nagduwa na mo eh. Sila takot to. Kahit kain sa babaw. Palitan tambal. Ito sa Mercury Drive. Mercury Drive. Palitan tambal sa itong pasyente. Ito. May mulatay sa diri sa hagdanan. Sakata diri sa hagdanan para makalabang ta dito sa bitas. Malusultaanin pagkalakawa kay mabalik na po ni July 2. Antos lataan ni para sa akong anak malagpapoy siging biyahe. Balik na kami para mag-winship Tayan tambal sa July 2. Daghan kayong sakyanan. Traffic kaya ang siyudad. Nantay ng polluted man. Tuod na ta sa butika.